Lagi pag-railing, lagi pag-yun. Hindi na yung makitag-board pa guys. Suga kayo guys, oh. Namuha na guys. Oh. Okay. Music na may din ha. Pero good. Na daw siyang wala karapapapang Shoutout ko sa mga followers ha. Thank you so much sa paglantaw. Ang salamat guys. tubig. Tungod kay ginahal ko. Mr. Christian. Christian. Ingon ka na ramo iri gwapo nga driver. Magkinhanglan ko tulo ka buok. Kanang may mga asawa ang magsilos siya. Kanang may mga asawa ang magsilos. Tulo ka buok ka nang without it. Ay nasilyo yung mga kilas ko. Ano lang tayo? Ito lang tayo. Bawang alawi. Asa ka ganahan mo kisa kay party sa Pilipinas asa ganahan. Kung si pana alawi na adhan nga pakisulod pa kami gani. Asa ka? Ispan ni bulog ko. Hindi na susod. Ha? Sa dahatang.
sa ganang kayo. Gulugan, di ba na anak? Ikaw ang magagay. Kasi kumukit, asa mga agong panibala. Bukis sa kahit ng lawas, ha? Pagkalo, sabi ng suka. Ba't ko na ito mo? Ikaw, sorry sa kitin mo, tumulong. Ikaw, sorry ka na. Ha? Sa dunggan, kung si panalawin dunggan na suka mukis. Asa ba? Sabi ng aping. Aping lang, aping din yan. Kaya mo rin aping. Okay, ako natawagon si Ivana Alawi. Hi, Ivana. Dahil ito si Ivana Puno. Hi, Lain. Alas, Sir Christian. Hi, na. Sir, Sopo. Okay, ako lang si Ivana. Gusto ba ako si Ivana? Sabi ko, boy, para ganahan sila. Ganahan mo ako si Ivana may lawit? Yes. Okay. Kaya ko man ako. Asa ka mo kisa to Ivana? Okay. Kiss sila, duga-duga. Kiss sila, duga-duga. Dito ko. Pagkamot. Ay, pakalagay. Ayun. Tinatawag ko. Ikaw. Okay, nanay ko. Kasi na ito, kiss. Gala. At ang agtang tulad na ang mga agtang ni Ivana. Sige na, go. Galing na. Sige, alas o. Papilo ko sa kini, madali. Agtang, diri. Sige na. Salamat pa ko. Sige na. Sige na. Sige na. Okay, go. Importante ko sa music. Ay nakakatulong na natin ko. Sa music na ako, ito itong inuwi. Nagabot ko. Ano sa ako, nanawas ko music. Ganit na ito. Hoy, magkuha kila. Kaya, kung hindi ko yung game na nga ito ha, nakasayang ko yan ha. Ay, maday, sorry yung maday ko, na siya asawa day, wala yung asawa ni Ubanday. Aw, kami na siya asawa, wala na ni Kuyo. Wala siya asawa, single siya. Okay. Kasunti, asa mo ito siya? Diba, ayan. Music, paliwan. Music, my heart will go on. Sa tulo din, my heart will go on. Isu din ang performer, hindi kasi nakuha ang item. Dito ba nakuha kayo, ang bulili din?